Aga ngayon si Renalin ah. Very good. Eh, si Nesli Marukin, Judian Salinen, ayan si Judian. Guru nanjan si Marian Rivera. <laughs> Judian, so we have uh, Shinet Spanya, Vincent uh, Texon, si Win, morning Win. We have uh, Edimar Pacheco, RJ Guillermo, Sius Kafirma, We have also Fuji Trumpo. Kriselan hmm? Merera. Then Jessica Mangabang. Elisa Agpuldo. good morning inyong lahat. Si Sarah Kabyas, si Ceng, Jeng, Jeng uh, Delizo, Lisa. Renel Jan Rosales, uh, good morning Renel. Then uh, pa si JJ Kiba so good morning uh, Mr. JJ Kiba we have uh, Regine Bugaring good morning Regine kay uh, Evelyn Ambala good morning sa inyong lahat dyan sa parteng Claveria mm. maulan na naman parang walang lang wala nang araw na hindi mo dito sa atin ngayon ah ah ulan ng ulan. But anyway, um, we need to ano fight with it. Um, hindi yung ulan yung makakapag-stop sa atin na mag-aral, uh, lalo na kayo mga estudyante. Okay, so we have also Linden Alvi, good morning, si Ginaline Akdal, we have Raffeline Gregorio, si Greg, si April Dina Aligado, good morning sa iyo. Si may Ann Silvestre. Hmm. Okay, so uh, ang ating topic this morning is uh, felonies and circumstances which affect uh, criminal liability of uh, the suspect or the person who committed the crime. Okay, so yan yung ating pag-aaralan ngayong umaga, mga kapatid. And uh, this is again related to your subject. Of course, you are criminology. Then, uh, ito yung mga subjects talaga na ano especially sa second year ah uh, saka sa third year pero sa mga first year na nanonood at uh, palaging uh, nandiyan para sa subject natin uh, maganda at uh, you are showing very good uh, no um, characteristics uh, should uh, always stay there kung wala naman kayong ginagawa sa labas mag-stay na lang kayo dito magklase na lang tayo no so we have also mayan silvestre si Ginny Garduque, si Ina Villa Carlos, we have Mercris Lagundino. Okay, so good morning sa inyong lahat dyan. Mag-ingat-ingat ng kuti dahil uh, panahon na hindi ka kaganda. Okay, so let's start now. Hindi, hey, wala pa pala. Wala pang oras. Uh, In-advance ko lang para, ano, kasi na advance ko yung kwan natin, yung oras natin kasi dito sa classroom ay ano merong problema sa internet connection medyo mahina kahapon nga di ba mahina kaya anong nangyari ay tatlong beses ko sinet buti ngayon maganda-ganda okay we have also here si Jeric Adrian Franco saka si Jimayma Valdez, saka si uh, paring Charlemagne na uh, Ayun, oh, nandito na si Idol Feliciano, Joel Feliciano. Idol, kumusta? Ah, pinaltupalto ganda kan sa medical man. <laughs> saka pala na singkulan mo niya. Mabel <laughs> also Jimuel Duero, uh, good morning sir, belated happy new year. Uh, uh, good morning Jimuel. Mabel also Junior Smith. Si Garrett Pascua, si ej Canibas. So, good morning sa inyong lahat dyan. Happy New Year sa inyo. At uh, naway uh, maganda-ganda ang panahon na sa susunod na uh, araw at nang tayo ay makapag, uh, trabaho ng mabuti. Okay, good morning uh, Pader, Idol Pader. Siguro naka-reopen ni Idol Pader. Kastamot kan Sherlyn Biscaro, good morning sa And then si Mark David. Ito yung ano, yung uh, na, nagagat ng ubing, si Mark David, Carpintero, gasolin boy, kada kwa. Nagagat dito ito, ni Mark David. Nagagat pa yung agikabesa. And ganun din si, of course, si Marlon Pader. Saka so, si Lester Jose. Good morning sa inyong lahat. Okay. So, anyway, I scheduled our lecture sa 10 o'clock mayroon pa tayong na uh, titirang oras para sa pagbati sa inyo. okay so maganda-ganda at we are blessed that we are still alive this uh, year 2021 uh, despite of pandemic despite of uh, flood and so on yes thank you thank you ma'am and despite of everything and dito pa tayo so we are uh, very blessed then uh, salamat of course sa Panginoon at tayo binuhay pa kasi siya naman talaga nagdala sa atin sa 2001 di ba ano 2021 hmm? no one uh, really uh, give us the chance to be stepping on 2021 other than him so tayo magpasalamat sa kanya di ba hmm? At napakaswerte natin na narating natin ng 2021. Yung iba hindi na, hindi na umabot ng 2021. Pero sa atin napapagbigyan tayo. So we need to use our time in a very good thing, not yung stressful thing. Hindi yung tawag nating ah, magwi waste tayo ng oras sa bagay-bagay na hindi naman maganda. So ngayon mga napakaganda mga kapatid at kayo nandiyan nag-aaral. Na uh, that's uh, showing a great interest in our uh, subject at the same time in your in your ano in your course. Hmm? Kasi this will be used uh, later on. Hmm? Uh, dapat dapat ayus ayusin mo yung attendance n'yan kasi unang-una uh, this will be my basis na. Kasi malapit na tayong magbigay ng mga grades. So, in every time na meron tayong ganito, uh, hopefully, kasi I will just uh, scan later on. Eh, so, ilagay, ilagay nyo yung mga complete name nyo dyan. Ah. Tapos, uh, in, in toto, dapat uh, nakatutok lang kayo dyan. Hmm. Kikita ko naman kung sino yung nagli live eh. So, okay mag-live. Diretso lang. Okay. So, now, uh, mag-start na tayo sa klase natin. Hmm. Ito ang title ng klase natin ay Felonies and Circumstances which Affect the Criminal Liability. Hmm? Ano ba yung uh, liability? Uh, pagkakasala mo or uh, other term, di utang mo nga eh. Yeah? Di na mo nga madi. Hmm? Especially criminal. So ito, ang pag-uusapan natin dito, it is in the Revised Penal Code. Ito yung Article 3. Hmm? Article 3. Kahapon kasi yung pinag-usapan natin, yan yung uh, patungkol sa ano, physical injury. Eh hmm? itutuloy din natin mamayang hapon yung dalawang uh, physical injury para hindi tayo ma sa uh, masyado dito sa ano, uh, dito sa physical injury. Baguhin naman natin. Mamayang hapon will be will be having our another discussion regarding that matter. Okay? So ngayon, hmm? Pwede kayo mag-question mamaya kasi yung maganda dun yung mga question ninyo. Hmm? Uh, we have the definition, acts and omission, omissions punishable by law are felonies. Or the other term of uh, felonies is uh, delito. ah delito. Hmm? Yan. Acts or omission. Dito na lang mga kapatid, pag sinabi natin felony, mabalin nga inaramid mo, awan inaramid mo. Hmm? Dito, ay Ori eh, han ka na nagaramid, mabalin nga ada basol mo. Hmm? Sunod de jinsa. I did not uh, do anything tapos nag basol nak. Ah, that could be possible. Hmm? That could be possible. Salamat lang di ko ngay, di ay um, uh, kasalanan tay iti Dios. Ah, yung kasalanan natin sa Panginoon, gumawa ka at hindi ka gumawa pareho na kasala paano yun sir wala naman ako ginagawa nagkakasala ba ako yes there are uh, instances na ganun okay pero dito yung tinatawag nating felonies, ito ay um, an act and omission act meron kang ginawa tapos yung omission dito ay so Okay, sorry mga kapatid, medyo nanghina na naman tong kuha natin. Tuloy lang natin. Ang uh, felony ay act. Act. Meron kang ginawa. There is an action. Or there was an action that you have done. Nakagawa ka ng kasalanan. nakakumit naka, naka ka ng crime. So, yun yung act. Yung isa naman ay omission. So, big sabihin omission, wala kang nagawa. Na umit eh. Hmm? So, wala kang nagawa. And these two must be punishable by the law ah, By the law mm? Ano yung law? Of course, dito yung revised penal code natin Nandiyan yung RPC mm? So pag felony, makikita mo ito sa revised penal code Okay? So yan po yung definition ng felony natin So good morning sa mga nahuli We have um, Laika Galsote ay Alcon pa si Marisol Reyes, si Chrysler Albayalde, si Albridge uh, Jan Abut, Franco, present, Rola, Roland, uh, Lagimon, si Divirendo andidi o oh, Divirendo, si Lay, Good morning Lay, mm, and then DJ Tango, oh, Tango, Good morning, so let's uh, continue. Dito naman, felonies are committed not only by means of deceit or dulo, but also by means of culpa or fault. Ito, pag uh, sinabi nating pag sinabi nating felonies, ito hindi lang yung hindi mo lang nagagawa ito or hindi hindi lang nako-commit ng isang tao by means of deceit. Deceitful act. Ah, deceitful act, eh, sinisweety ko no trina traitor, no bueno, pil nagplanwam kas Ah, lang nga maaramid iti felony eh, by those uh, things. Kay nagagawa rin ito by means of culpa. Paano yun? Yung fault. Yung fault kasi na yan, yung tinatawag nating uh, negligence, uh, yung fault. Pag deceit, there is uh, deceit when the act is performed with deliberate intent. So, Sabi sabihin, pag deceit meron kang intention you have really plan it to do the wrongful act and really you have uh, made a plan even before ayan yung mga deceit hmm? pero yung ano yung yung kulpa ito yung nakagawa ka ng kamalian results from imprudence ano yan? negligence, lack of foresight, lack of skill. Hmm? Ito yung ano, ito yung uh, parang kwan natin yung parang hindi mo alam. Uh, hindi mo alam. Wala kang alam. Hindi mo sinasadya. Or mayroon alam, mayro kang alam pero kukunti lang. So lack of skill. Uh, your skill is not enough for for that matter. Hmm? Yan, yun yung ano, yung kulpa. So, sabihin, pag hindi mo no sinadya, meron kang kasalanan pa rin. Hindi hmm? mo sinadya, may kasalanan. Sinadya mo, ganun din. So, like for example yan, yung lack of skill, lack of foresight, negligence, imprudence, kagaya ng disgrasya. Hmm? Napangga mo yung tao, namatay, so pwede kang kasuhan ng homicide yan yung uh, lack of uh, imprudence resulting or lack of skill or lack of ano or negligence in resulting to homicide yan so big sabihin mga kapatid nakakakomite ka ng crime uh, una by deceitful actions or matter pangalawa is by fault uh, by fault yan yun okay so hopefully you understand that matter mm? yung deceit Uh, dati plano nga talaga. You have... Ah, sige, Bok. Thank you very much. Uh, after my class, hmm? yung deceit, may plano ka talaga. Yung, yung fault or culpa, wala kang plano, pero nakagawa ka ng crime. Okay? So, yan o yun, mga kapatid. So, do you have uh, questions? Or do you have questions? Okay? Pero may elements yan. Of course, may elements. Ano ba yung elements yan? Una, ang element ng felony natin ay that there must be an act or omission. Dapat na ti act or omission. Kasi there will be no felony no awanti action one no awanti wanti omission. Hmm? Wala tayong wala kang ginawa. like for example, there is no un, there is no act. Hmm? Wala namang nangyari na masama kasi there is no felony. na hmm? like for example, yung tao na matay uh, ni alam mo may sakit nil, nilagay mo sa doktor naman, okay? Hindi naman siya pinatay. Hmm? Nung pinadoktor mo, sabi ng doktor talagang malubha na. So ngayon is there uh, is there any liability? Uh, awan, siyempre, kasi yung pagkamatay niya is just a natural death. Just a natural death. So, yun yung mga, ano, yung mga instances na tayo'y uh, hindi pinapatawan ng liability. Okay? So, yan, act or omission. Ayan yung una. Pangalawa, that the act or omission must be punishable by the revised penal code. Dapat, uh, kasi pag felony, pag sinabi nating felony, It must be punishable by the Revised Penal Code mm, or the RPC. Hindi na kasi fellow na yun pag uh, punishable by special laws. Uh, that could be different. That could be different, na uh, my friend. So, we will discuss later on also those things. Mm? Another one, uh, I, said, I said from number two na sinabi ko na the act or mission must be punishable by the Revised Penal Code. Yung number three is that the act is performed or the mission incurred by means of dulo or kulpa. Dapat, the act nga naaramid ka't it's either by means of kulpa or dulo. Uh, ano ba yung dulo? Dulo means uh, deceit uh, at dati siniswitik diya, dati intention diya, at nga yung desire nga talagang aramidan na. Pero di yung kulpa, as I said well back, kulpa the person that uh, really involved in the commission of the crime, kahit there is no intention to do it. Atawanti, balak na nga aramidan ngam, nagkamali piman man, wano, na aramid ka po iti negligence. Hmm? Hmm? negligence. Aduti negligence dito eh. Oh, like, for example, kata, uh, tuk-tuk-tuk ka ngay to. Tatakot, natin nagmo di knife. Uno, martilyo, damat tao d'yay baba, di ulo na, natay. So, negligence. Eh, kasalanan mo yun. Pero kung tanggapin ng kanyang pamilya na it, it, was, it was just a, an accident, pwede. Pero pwede kang panagot yan. Pwede kang mananagot doon. So, kasi you have committed a crime. Anong crime? Uh, by means of dulo. Ano? By means of culpa, rather. Okay? So, yun po ang, uh, ano, yun po yung sinasabi dito. Hmm? Okay, so, other one, before we go to your, ah, uh, to the segment of question, or answer, answer question and answer, hmm? what is the difference between felony and misdemeanor? Ah, uh, kaya, uh, kaya uh, Lester Jose Mamaya, i-discuss natin 'yan na uh, Lester. Ah? Okay. So, a moment. Eh aralin mo muna natin itong important words and phrases in Article 3. Ano ba yung mga important words dito? Una, is yung act. Hmm, yung act. By act must be understood any bodily movement tending to produce some effect. The world. It being unnecessary that the same be actually produced as the possibility of its uh, production is sufficient. But the act must be one which is defined in the revised penal code as cons as constituting a felony or at least an, an overt act of the felony. That is an external act which has direct connection with the felony intended to be committed. Subig so, sabihin ang act. Nakikita mo talaga hmm? uh, kasi it must be visible and this is a bodily movement. Hmm? Yun yung act na sinasabi natin. Huwag maniwala na, oh, namatay yan because of magic. So there there was no act there hmm? uh, and that is not punishable. How could you know na siyang pumatay? Eh, sabi mo na, nun, magic. Ngayon, pag uh, sinabi nating act kasi, deliberately meron siyang ginagawa. Mm. He really acted or she really acted. Yun yung, ang, yun yung act na sinasabi natin, mga kapatid. Talagang meron siyang pinerform. Mm? Meron siyang pinerform. Pero pag uh, sinabi na intudu na, natay di tao, ay, hindi naman pwede yun. So, that is not even acceptable acceptable matter in court. Intudum, natay laang. Ay, natay. Ay, intudum laang, natay. So how is that? Mm? So, mahirap yun. Pero ang act dito sa Revised Penal Code, talagang merong body movement. Ha? There is a body movement. Another one that is very important dito is yung example na sasabihin ko sa inyo. Atok. Ano, meron tayong example dito. Only, ano, dito. Dito. A took the watch of B with, with in, intent to gain and without the consent of the latter. The act of taking the watch of B with intent to gain constitutes the crime theft. Hmm? Tama ba yan? A took the watch. so Subigay meron na talagang um, meron na talagang body movement doon. Hmm. Kinuha niya eh. And the purpose of yung pagkuha is to intent to gain. So meron siyang intention. So meron deceit ang nangyari doon. So that is really punishable by the revised penal code and that is a felony. Hmm? Yung naman, yung isa naman dito, uh, external act. Even if A certain the idea of killing B as long as he does not commence the commission of the crime directly by overt act, A is not criminally liable. Ito naman yung may plano ka. Hmm? pag uh, kunwari plano himong patayin si Feliciano you have plan to kill him ah, kasi busen namat namin nga mama kada kwan gawuden so mo mga patayin but you never uh, perform ha nga naaramid nga pulos da ka dibason mo jay syempre awanta there is no but there is no movement or there is no act yet in killing kasi yo uh, ara, ara pa pa lang uh, ikokom lang, tanplan uh, lang, katanga mabalinda. daya yeah, there must be an act. Hmm? Sabi nga, there must be an act before a person will be criminally liable on uh, the so-called felony. Okay? Dito naman sa omission, by the word omission, it means you, didn't, you did not act. Hmm? Wala kang ginawa. The felony which one in is bound to do there must be a law requiring the doing or performance of an act example of the omission is anyone who fails to render assistance to any person whom he finds in an inhabited place wounded or in danger of dying is liable for abandonment of person in danger yan. So, wala kang ginawa. Like, for example, meron kang nakita dyan na mamatay. Nuwari si Feliciano na naman dyan, eh, inugtaran da, ni war si na panjikanal nga, kakaasid dyan nga, oh, help! Ha? Eh? Mat Matay din ka, ginglis ging pa lang. <laughs> pa help, help, help pa yun, eh? But anyway, tatan kay nakita mo. Hmm? Magmagnamit tatan ni Pader, nakita na ni Feliciano. Kita na, ni, ni classmate ko ato ya. Bayaman, So, pangyagibusti mama ko na na. So, natin nalawon may kaso ba doon si, Ay, si Pader? Meron. That is, uh, abandonment of persons in danger uh, by means of omission. Omission, wala siyang ginawa. He must uh, help the person kasi namamatay na nga yung tao, di ba? Pag namamatay yung tao, dapat tulungan mo yun. Pag tinulungan mo, punta mo sa hospital. Eh kung wala kang ginawa talaga, nabandon mo and that is uh, omission. Hm. Yan yung kaso mo doon. Is liable for abandonment of persons in danger. Hindi naman murder or homicide ang kaso mo doon. Abandonment. Still that is under the Revised Penal Code. Ano pa? Example of omission. An officer entrusted with collection of taxes who voluntarily fails to issue a receipt as provided by law is guilty of illegal exaction ayan ikaw kung you police officer ka or a person really that is assigned to collect taxes eh, hindi ka nag issue ng ng ano ng resibo ha ah, sabihin you omit na ah, you omit to issue a receipt hmm? hindi pwede yun so you will be guilty of illegal exaction ah, kasi pag hindi ka nag-issue ng resibo may mga chances na pwede ka nang mag-corrupt doon. Hmm? 'di ba? Sabi nila eh, lahat na transaks transactions sa government must be receipted. Hmm? So if you fail to do it, hmm, talagang you intend to fail to do it, ah, wala kang ginawa sa bagay na 'yon which is uh, dapat mong gawin eh pero eh, kang ano magkasala by uh, omission. Other one yung every person owing allegiance to the Philippines uh, tuloy lang natin ha medyo nawawalan and having knowledge of any conspiracy against the government who does not disclose and make known the same to the proper authority is liable for misprison of treason ito mga kapatid kung meron kang alam na <laughs> nagko-conspire na a group of persons conspiring or having plan to outthrow the government against uh, the government really meron kang alam doon at hindi mo sinabi you did not uh, uh, tell it to the government to the authority uh, na you omit to do it you will be liable of um, misprision of treason okay dapat kung meron na nagplano ng ganoon kasi yung dito sa may uh, crime against national uh, national ano para nito mm I, i forgot the term pero i'll be giving it to you later mm. kung kung isang tao o dalawang tao or grupo nagplano to overthrow the government ayan ito pala yung ano yung crime against national security plano pa lang kasalanan na Mm, plano pa lang like for example the the, the plan or conspiracy to commit treason pinagplanuhan pa lang yan kasalanan na yon basta yung against uh, national security plano pa lang pero in other cases like killing kunware plano pa lang hindi pa na-perform pe yung plano walang kasalanan yon pero yung ibang kaso like uh, Cases against uh, crime, uh, cases against national security, plano palang, kasalanan na, okay? Then you know that plan. Hindi po sinabi sa kapulisan or sa authority. Uh, ikaw din may kasalanan because of the omission, okay? So yun po yung tinatawag nating omission. Hmm? So any question or any other ano, query? sir uh, yung yung omission ba dapat punishable yes uh, the omission must be punishable by law mm? because there is no law that punishes a person who does not report uh, ano pa daw? Uh, okay so ganoon ganoon i'm sorry na naiba yung ko natin punishable punishable palagi ang omission natin mm? punishable pero hindi lahat ng omission ay punishable. Hmm. For example, um, you omit to report a person doing a crime. Hmm. Taktakaw, kaya mo na ibaga. Omission pa rin ba yon? Omission yon. pero that is not punishable. Bakit, sir? Eh kasi, there is no law punishing that matter na no omission portrait ng mga aramidic crime especially yung theft mga ganun lang wala pang batas na ganun eh hmm? pero yung ano yung sa misprision of treason alam mo talaga na may plano yung grupo na o overthrow ang government pero hindi mo sinabi iba yon ibang sitwasyon yon okay so hindi lahat din ng omission ay uh, punishable but there are uh, omission that are really punishable by the revised penal code, okay? So, now, uh, let's uh, move into those questions na nagawa na. Merong una dito, what is the uh, difference between felony? Ang felony kasi is punishable by revised penal code. It is an act or omission punishable by revised penal code. Ang misdemeanor from the word misdemeanor, that could be flows, yung mga lang, against uh, ordinances. Ordinances, uh, regulations, sa uh, barangay, sa cities. Ayan. Mm? Okay? So, other one, kay uh, Lagundino, kay Miss uh, Maricris, so what do we call the people who have been convicted to felonipo? O, oh, criminal? Convicted. Mm? Mga criminal na yon. Uh, Ilalagay na sila sa ano, piitan. Pag uh, hindi pa na-convict, yan, kwan pa, suspect. And innocent pa yan. Pero pag uh, na-convict na yung tao, uh, they will be considered as a criminal because they were given the final verdict. Hmm, na bigyan na sila ng final verdict that uh, they are guilty of the the ano the crime that has been committed so they are uh, criminal pero ngayon Medyo harsh yung pagkatawag nating criminal sa kanila. Pag nandun na sila sa piitan, ang tawag na sa kanila ay, ano, people, ano, uh, person, PDL, yung tawag doon. Uh. PDL. Deprived of Liberty. Yan. Sir, good mornings The Arnie Salibad. Atoy. Ah, okay. Crimes against national security at the law of, of nation. Ano, yung sinasabi ni uh, Salinen. Yan. Hmm? Si Lorelin Balinan Pabre. Yan. Good morning, Lorelin. Eh, si Joel Pelisiano. Sir, nakomit ba yung conspiracy pag isang tao lang nagplano? Eh, there is no conspiracy kung mag-isa lang. Dapat madami. Ah, more than two. Conspiracy nga, brad. Brad, diba? Sala so, nagplano ka, may may sum, Eh, that is not conspiracy. Para nung no, no, kung natin nga conspiracy kay dati dua, talo, upat, conspiracy. Okay? Dati katulag mo. Hmm. Eh? dati ka relasyon mo ngayon, kasi tiyay. Tila ko mo mat, kasi So, karelasyon ko na na diyay. Ngam no kung namin nga may misam, ah, wanti relasyon mo ah. Nung no, kasi tiyay pare. So, conspiracy must be done by uh, by uh, more than one person. Eh? Actually, marami mga yan. Uh, para yung nangyaring magdalo and other, marami sila. Hmm? May mga armas din yan eh. So, what they want is to overthrow the government of uh, sino ba yun noon? Si ano? Ah, administration of Gloria. Yan yung ano, yan yung conspiracy that was then made by senador and those other people. Okay. So, Lizette uh, Lorenzo, good morning. Ano pa? May question pa ba tayo dyan? Hmm? ito yung uh, subject natin this morning. Hindi eh, rin pwede kung masyadong mahaba yung dinidiscuss natin. Ah, pero mas uh, gusto ko kung may, may nag-question dyan para at least lahat tayo ay maliwanagan regarding matters on on ano on uh, felonies hmm? Wala question si Miss Pabre ngayon eh. Sino pa yung mag-question dyan? Kukunti ngayon ang tao ah. 44. But anyway, sa inyong lahat, maraming salamat sa pag-attend ng classes natin ah. Yung mas... ah... Uh, ayan, si June Pakris, si Sir Pakris, si Gundo Pakris. Shoutout iyo. And then sa mga kaibigan natin diyan paki ano sali si Sir uh, June June sa uh, subscription niyo para magdi-discuss kasi yan ng ng patungkol sa internet mga crimes against sa uh, the internet hmm? mga nangyayari diyan hmm. si Sir John Pacris or tignan niyo account niya ay uh, Segundo Pacris okay ano pa uh, may question pa ba tayo diyan Tingnan nyo, mga kapatid, kung may question dyan at, at ating uh, sasagutin, sabang maganda-ganda pa ang internet, at sa felony. Hmm? Yan, si Mr. Ablangan. Sir, for example, yung mga may kamag-anak na rebels, sir, tapos alam yung mga kamag-anak nilang civilian ang gagawin nilang hakbang laban sa gobyerno. For instance, ang bus pero di report ng mga kamag-anak. Uh, well, unang-una, yung NPA kasi mga kapatid or mga rebelde, na mga yun eh. Considered as the terrorist. They are tagged as terrorist. Then, example, alam ng, ano, alam ng kamag-anak na meron mangyayaring ang pero hindi sinabi at talagang nangyari yung ambush. Yung kamag-anak na yun, wala siyang pagkakasala, kasi unang una yung ambush is not is not uh, conspiracy to commit treason, hmm? hindi yun e yun eh, ambush is sa uh, parang killing of person, so ngayon yung fa fail to ano report, yung failure to report ay hindi hindi pa kasalanan ngayon. Kasi wala pa tayong batas regarding that matter. Hmm? Wala pa eh. Baka later on, makagawa na sila ng ganun. But, yun din, pag in-report mo din yun, like for example, sinabi sa'yo na may ambushing sinabi sinabi sa'yo, pero ibabalidit yan ng army or mga armed forces, how true na talagang kakaroon ng ambush. Hmm? But anyway, uh, okay din at nagsumbung ka, kunwari, pero they will validate it. They will uh, really validate that information. Pero kung ganun man ang nangyari, wala kang pagkakasala if you are the the ano, the relative. Ah, wala 'yun. Maski alam mo pang patayin si president at nangyari talagang pinatay siya, eh wala talaga. Mahirap. Kasi wala pang batas na ganun eh. Okay, so next, uh, paano po pag nakabangga o naka ako ng person protected under the law like doctor or nurses makakasuhan po ba ako ng felony o tawag doon felony hmm paano po ba kung nakabangga o naka ako ng person protected by the, we are all protected by the law hmm, hindi lang doctors hindi lang nurses ang protected by the law lahat tayo protektado ng batas. Kasi yung batas na mga ginawa ay para sa ating citizen. It's para sa atin yan, uh, Miss Mary Chris. Pero, pero kunwari, nakabangga ka, uh, still, mas kisino yan, at mas kisino ka, at nakabangga ka, nakapatay ka, you are, you will be, ano, you will be charged by, of course, by the court, Mm. And uh, the law that will be used is under the Revised Penal Code and it's felony. Mm. Kasi nakabangga ka, huwag yun eh. You have committed maybe homicide or sabi na lang natin reckless imprudence resulting to homicide kasi sa Revised Penal Code yan. doktor yan or ano. Talagang you will be charged of course. Mm. Felony yung nagawa mo, felony. Pero yung felony, may mga pangapangalan yan. Okay? Kasi yung felony, yun yung nagawa under the revised penal code. Mm? Under yung tinatawag nating book 1, book 2, mga ganyan. Okay? So, conspiracy uh, NPA, sir. Di mm? Di, NPA kasi ngayon, uh, terorista na sila they are no longer just fighting the government but uh, they even fighting civilian people they kill people Yung kasi conspiracy conspiracy to to commit treason against the government yun eh so ngayon may mga activities na kasi yung mga NPA na iba uh, which is different uh, na ko lang kung paano pero minsan may mga incident na pati private persons are being involved. So as uh, the news, we are always ano given the idea na they are no longer group na idealist ideology nila ide, yung yung kaniila pinaglalaban nila belief nila ay ano Uh, to fight against corruption and so on and so forth. Uh, fight against uh, problem in the government. Pero ngayon, according to the balita, ay, ay nag-iba. Hmm. So, they are already considered as terrorists. So, hindi na sila ako commit ng conspiracy to commit treason. What they do now is terrorism. Hmm. Terrorism. So, immediately, pag-terrorist ka, ay, matik na pag nahuli ka dyan, kulong. Matik na yung nangyayari ngayon. Matindi kasi yung president natin ngayon. No? He want to dismantle that uh, organization. Hmm? Ano pa? Uh, may question pa tayo? Sir, pag uh, pinagplanuhan namin si Aplangan na patayin, Sir, conspiracy ba yun? Um, conspiracy dahil pinagplanuhan nyo. Pero pinagplanuhan na patayin, walang kaso yun. Iba yung conspiracy to commit treason that is against national security. May kaso yun. Conspiracy pa lang yun. Ha? Plinano pa lang. Pero dito sa conspiracy to kill a man, ay hindi pa kaso kasi that is not against national security. Okay? Walang kasalanan. Wala pa. Saan ka lang magkakasala dyan, EJ, kung napatay mo talaga si Ablangan? Hmm? Diba ba yan? Ah, okay, so, yan. Naintindihan natin. Yung plano lang sa ibang cases ay hindi pa kasalanan kasi wala pang act. Plano eh. Dito pa lang. Naisip pa lang yun. Pero dito sa conspiracy to commit treason, plano pa lang yun, ay may kasalanan na yun. Kasi that is against national security. Hmm? Ayan. So, si Junior Smith. Sino to si matayin, Junior Smith? Si... Nagano mo Junior Smith? Good morning, sir. Sir, pag yung mga NPA or other uh, terrorists, sir, ay eh, sumuko, makakasuhan pa sila. Ano po yung pwede mangyari sa kanila, sir, pagkatapos sumuko? Well, uh, totoo yan. Pag terorista ka, this could be different matter. Pwede kang kasuhan dyan, yung mga nagawa mo dyan, killing, murder, of course, nagdadala ng baril. Ganun din sa NPA, pag uh, sumuko, ganun din. But uh, later on, mabibigyan sila ng amnesty. Pero yung terorista, hindi. Medyo malabo yun. Yung mga NPA, pwede pa. Pero yung NPA ngayon natag na silang terrorist so medyo malabo pero ang government natin is very lenient naman regarding those people. Uh, pero except yung mga talagang terorista uh, na talagang nag ng lagim dito sa kabayanan at saka no sa other areas. Uh, pero definitely yung iba na sumuko nabigyan sila ng amnesty. Uh, Amnesty, minsan nga, nabibigyan pa nga sila ng mga pera, bigyan ng sila ng pabahay, uh, may mga lupa, at bubungkalin para ano? Para ma-divert yung kanilang isipan na hindi na mag-aklas at uh, naging NPA uli. Hmm? Kasi ang pinaglalaban ng mga yan noon ay uh, merong fairness ng government to the people. Sa so, kikita nilang wala dahil sa mga swapang na government officials noon. Hmm, kasi ang nag, nagpapaka ano, papakayaman kasi diyan sa gobyerno, yung mga government officials na kurakot. Hmm. And, yun. Eh, minsan, sabi nga na bibili yung batas. Kaya yung mga ibang tao nag enpa o pumupunta sa bundok, ipapinaglalaban yung mga karapatan ng tao na yan. Okay? Pero ngayon ay nagiging sobra yung ginagawa kasi parang it, it is now ano nangyayari parang terorismo na yung nangyayari. Ayun. Kaya si president natin ay gumawa ng hakbang na gustong sugpuin yan kasi lumalala ang sitwasyon. Okay? So next Sir, pag naka ka ng crime at buhay pa yung tao pero hindi mo tinulungan dahil natatakot ka, considered crime na ba yun, sir? Uh, well, unang-una, pag uh, buhay pa yung tao, you should help the person kasi unang buhay pa siya eh. Pero nandun pa naman yung ko natin, yung, yung suspect at uh, you are afraid to help. So, the best thing that you do is to call. Ha? Tumawag ka, ti-police. Tumawag ka, cellphone. Yeah. Pero, that time, eh, hindi kasalanan 'yon Bakit? Unang-una, sagmat eh, mo or bagim, Safety first, di ba? How could you help if you are also dying? Or, you will die. Hmm. So, maganda dun. Eh, tignan mo din yung safety mo. Maganda tumulong. Pero, kailangan mo din isipin yung yung ano yung sabi mo lang natin yung buhay mo din baka si, baka you will be later on ano ang tangled with it si Katina na bagsul si na paltugan eh, madimat. but then wala kang kasalanan pa diyan na uh, Edimar Pacheco anyway di mo naman siya inabandon eh nakita mo lang yan so what uh, supposed to do is to call. Ah, tumawag ka, the police. Ah, you have all the chances to, ano. but if you miss to call, ah, wala ka pa rin kasalanan yun. wala kang load eh. Di, wala kang pang di ba? Okay, so, ano pa? Ah, yan, wala na. Hmm? Na umadan. na siguro kasi it's uh, 12.30. Ano? 10.30 pala. 10.35. Hmm? Wala na kayong... Tanong dyan mga kapatid Mga kaigan <laughs> ah, Ano ba kayong tanong? Okay, so kung wala na will uh, We'll be having again our lecture this afternoon Mga kapatid, yung mga hindi pa nag-subscribe uh, Please mag-subscribe na rin para ano Kompleto na yung o o natin ha? Subscribe at kung gusto nyong balikan ng ating lecture, balikan nyo lang mga kapatid. At wag uh, huwag nyo skip iskip yung mga patalastas dyan kung meron. Okay? Uh, bago kayo mag, ano, mag manood, uh, tingnan niyo yung pinapanood niyo parang at least sequence naman siya. Okay?